Wala, kasama Jopi. Hello, magandang gabi, kabayan. Magandang gabi, bayan. Kumusta? Kumusta na? Long time no see, Ugat. 1 week naman, 1 week lang. Almost 1 week. 1 week, sakto. Kasi nag-broadcast pa tayo ng Martes ata yun no? Martes. Last, eksaktong 1 week. Pasensya na po sa ating mga taga-subaybay sapagkat busy lahat. Lahat eh. Pati ako si Kuya Jopi, busy sa trabaho ko training course. Nagtatrabaho ka na naman? Dito sa naka-light duty ako. Work at home. Yun. At least nag-training na ako na may mga induction na akong ginawa tapos training. Yun. Kami rin At talagang ganun siguro, nagbabalik sa normal ang ating kanya-kanyang mga gawain. Kumusta po kayo dyan sa mga nanonood sa atin? Sana po ay maayos ang inyong kalagayan at patuloy na ligtas sa pandemyang ito. Dahil talaga siguro gano'n, kailangan nating matutong mabuhay. Di ba? Kahit ganito. Kailangan talaga. Ito na yung normal natin. Puro online. Online. At ito lang, isa sa mga nagpapasalamat ako kay Jopi dahil nasimulan namin sa Zoom to. Dahil yung dinaanan kong web conference, 3 araw mula nung linggo. Tayo yung nag-host. Yung ating isang YouTube, ang ating YouTube channel, yung streaming natin. Studios e-streaming, yung ating isang YouTube page ang pinagdalhan ng 3 seminar na yon. At Zoom ang gamit namin doon. Ano yun? 300 participants, Bok. Anong workshop pa yun? National Convention yun. On history. Tama ang pagkakaisayan ng Bulacan ang nag-host. Pero it's a national conference. Mapakarami pong natutunan. At mga talagang premyadong scholar at historian yung umattend. Ang mga audience ay mga guro ng history at social sciences at napakasaya, napakaraming trivia. Pero nandun pa rin yung diwa ng pandemya dahil lahat naka-online Lahat ay ito na yung new normal Iba talaga. So, pero nakita mo na resilience ng tao. Ito resilience to na in the real sense of the word. Hindi yung resilience na sinasabi ni Spock. Yung resilience ng tao na talagang nagsisikap na gumising ng alas 7 ng umaga, hindi pa bukas yung konferensya online, nakita mo nakaabang sila. Di ba ang Zoom may room? May waiting room yan para dito sa StreamYard. Puno yun. Mapupuno sila doon. 100. Naghintay na sila lahat doon. Naghintay na sila. So, una kong inisip, siyempre meron akong konting agam-agam. Sabi ko, siguro kailangan lang ng mga certificate nito. Baka may nakikinig ako, magalit sa akin. Siyempre, sa akin, naalala ko, ito nga palang araw na to, holiday. Holiday, actually, itong araw na to, holiday. So, pwede naman hindi pumunta yung mga teacher nun, holiday naman Kung attendance na nga papachecka nila. Hindi Umabot pa rin kami ng 300 kanina. For 3 days, consistent. Online. Online naman Online. Pero we can just imagine, kung ano yan, kung talagang ang tao ay pinipilit pa rin makaganap
kahit hindi masyado, kahit di normal. Umattend ng mga komperensya, matuto. Nakita mo yung ano ng tao na kahit ba ganyan, kailangan namin sumabay, kailangan namin. Yun. So, ganoon din po kami. Pare-pareho kami nag-a-adjust, pare-pareho kami gumagawa ng paraan para, although si Kadyo yung ginagawa ng paraan niya, yung bagong gitara bibili na naman yan. Bibili ka. Nakita ko nung linggo. Ano ba? May resonator ka na ba? Yung yung resonator. Oo, Pero yung hindi tunog lata. Yung tunay. Malalaman natin. Anyway, ang Ugat Pinas po ay patuloy na tumutulong at kahit po kami medyo palaktaw-laktaw ng araw, dire-diretso po, ayan, mga bagong dumating. Salamat sa inyong dating siyempre, andyan si Lola G nanonood. Uy. At si Elizabeth Comia, Elizabeth, na alam ko na miss nyo kami. At ang aking inaanak, si Joseph Pilar de Reyes. Kumusta kayo dyan, Joseph? O si Otep yan, si Otep. Kumusta ba kami sa mga dyan, sa mga ating tropa dyan? At iba pa, at may dalawa pa na wala pang pangalan dito. Patuloy po namin ginagawa ang Ugat Pinas kontra Covid-19 bilang tulong sa mga NGOs na aming inalalayan. Kabilang dito ang CDRC, Citizens Disaster Response Center, na 35 years nang tumutulong sa ating mga mamamayan sa panahon ng sakuna, lalo ngayon sa panahon ng pandemya. So yun din po ay niyayaya namin kayo na kayo ay nalulungkot at medyo kailangan nyo ng kausap sa panahon ito na talagang bago ang ating pamumuhay, ay puntahan niyo po yung Facebook page ng Project Presence Companion. Yan po. Meron silang Facebook page, hanapin nyo lamang sa Facebook at nandoon po ang mga counselors nila. Dahil ito, Kuya Jopi, ay talagang retreat house sa Laguna to. Project Presence Companion. Minaman nila yan. From 9 o'clock, I think, up to 4 o'clock in the afternoon. Para lamang sa mga netizens o mga kaibigan natin na nasa Facebook na gustong may makausap. Talagang napakahirap ngayong panahon na ito na mag-isa ka sa bahay, wala kang trabaho, wala kang pambili ng pagkain, pero may Facebook ka. Mahirap ka, di ba? May data, pero walang pera, walang trabaho, may data. Minsan ako, may kotse ko, pero wala akong pera. Wala akong panggasolina. Walang pambiling gasolina. Hindi po. Tinutulungan din natin ang ating mga kapwa musikero dahil nagsimula po Ugat Pinas kontra COVID-19 mula sa mga musikero. At tinutulungan natin ang mga musikerong nawalan ng gig, nawalan ng trabaho. Sa pamamagitan ng Bandang Toyo, sila Ka Erwin at ang Eric Cuenca at ang Kayakap. Ito yung mga beneficiaries naman nila. So we are an advocacy group working with other advocacy groups to help our underprivileged at mga naapektuhan ng COVID-19. So kasama po dito ang Kayakap, isang fundraising campaign for working. Yan. Yan po yung esensya ng aming ginagawa at patuloy namin gagawin hanggat kami may panahong mag-online. Hanggat kaya. Kahit nga nasa kulang na lang mag-live sa bar si Kuya Joe. Muntik na ng somebody. Yung nakaraan, kailan ba Biyernes ata yun? Ikwento ko lang yung bago tayo mag-update ng COVID-19 worldwide, bago yung malulungkot na balita. Update ko lang yung pinagdaanan ko nitong simula nung last week. Ang inattenda ko yung seminar yung sa pambansang komperensya sa Bulacan, 2020. At kabilang yung last day kanina, umaga, half day lang eh. Maraming kwento tungkol sa mga pueblo. Paano nagsimula yung mga pueblo? Ang talagang ang panahon ng Kastila, nagsimula ang mga pueblo, yung mga bayan, ang tawag natin yung mga bayan. Mula sa mga simbahan. Yung simbahan ang pinagmula nung bilang ng mga tao.
Oo, yung pag nilipat nila sa paligid ng simbahan yung mga tao, nilikom nila. Oo. Common experience, eh. Tapos dun lumaki, lumago yung komunidad mula sa simbahan palabas. Pabahagi yun ng pangnanakop ng mga Kastila. At maraming mga bayan sa Bulacan ang nadiskubre ko. Pag napansin mo talaga, yung simbahan katapat ng munisipyo. Lagi yun. Lagi yun. Tapos yung paligid niya, yung reduksyon, ang tawag nila. Reduction sa atin. Reduksyon sa Kastila. Yung andun ang parmasya, walang mga, ano ba yung mga katabi niya? Yung palengke, tabi-tabi. So, nandun yung mga mamamayan, pati yung mga kalsada nila pare-pareho. Ito yung mga, pakita ko lang yung mga sample. Ito yung mga, tulad niyan. Wala mo kung simbahan yan. Bersoin yan, ha? Hindi, diba? Immaculate Conception? Hindi. Saan yan? Sirit. Alumpit yan. Ay, kaya hindi ko kabisado, hindi masyadong kilala. Alumpit po yan. At yan, ang pinakamatandang simbahan sa Pilipinas? Buong Bulacan. Yan yung mga unang nag-crystallize ng Bulacan. Diyan galing sila, Obit Pagdanganan, hindi ba? Oo. At kakaiba yan dahil, yun yung sample nung tinatawag na pagbuo ng mga pueblo. Ito yung mga natutunan ko lang kila Professor Jimmy Veneracion, yung mga historian na kasama natin. Na inihaharap ang mga simbahan sa ilog. Kinaharap na sa ilog. Maraming dahilan kasi pag sa ilog, madaling ang mobility pag may nanggugulo. Pasay ka ng bangka. Tsaka yung commercio kasi nung araw sa tubig dinadaan, di ba? Yun, isa pa yun. So, pansinin mo, kapag coastal yung town, nakaharap. Kung hindi nakaharap yan, malamang nilipat yan. Tulad ng Plaridel. Yung lokasyon ng kanilang simbahan ay hindi nakaharap sa ilog. Dahil ang una lang simbahan ay nandoon sa lumang bayan. Yun, nakaharap sa ilog. Ilog ng Plaridel, Ugat River. Ang ganda nung paliwanag. Pati bakit ang paumbong ay hindi umunlad. Naiwan. Alam mo kung bakit? Ano? Kasi daw, ang paumbong daw ay bayan ng mga local royalties. Alam mo takin term. Hindi exempted sila sa taxes, exempted sila sa forced labor. Ito yung mga matatandang lahi na nakipag-deal sa mga Kastila. Sige, dito kayo. Pero ano yan? Isang sibilisasyon yan na ikinayo sa tubig, ang paumbong. Pero exempted sila sa mga ni-impose ng mga Kastila. Ang dahilan. Kasi yung paumbong Di ba? Pero ano yan maraming mga nagko-contest doon within the participant. Sinasabi nila na, hindi dahilan yan kasi ang hagone at paumbong ay pinanggagalingan ng pagkain. Ganun. Mateka hindi umulan. Hindi kasi ang kanyang geography niya, tubig. Doon galing kabuhayan. lang siya. Oo, parang na-develop yung mga palaisdaan, pero tubig pa rin siya. Di ba? Tapos ang dahilan kung ba't huling na-develop yung road niya, kasi yung lupa, ilang pamilya lang ang may-ari. Di ba? Alam mo yun, di ba? Walang masyadong tao. Mayayaman yung mga may-ari ng dyan, ng lupa. Kukunti yung tao, kaya hindi siya na-develop. Walang tao. Pero, nananaig yung nagaharing uri. Nagaharing pamilya. Yeah. Diba? Kaya Prof. Venerasyon yan, lecture na nakanganga ako habang ako yung nagpapasalitate sa kanila 300 participants. Nakanganga talaga ako. Sabi ko, grabe itong natututunan ko dito. Tanda ko na ito, ngayon ko na naintindihan. Pero I was once a history buff. Tapos, nag-launch kasi na libro at the end of the seminar kanina. Yung libro, kasama ako sa mga tumulong gumawa. Ito yung the living episodes ng isang patriarko, an 87-year-old patriarch
na nagsulat ng kanyang buhay mula panahon ng Kastila, yung ninuno niya, hanggang ngayon. Ika Herman Cruz. At doon nakasama yung mga ganitong images yan. Tulayan ng tagatbuka ng panahon ng Amerikano. Nakalumpit yan. Nakarating ako dyan sa Gatbukan. Taga dyan si Pastor Roy Padilla. Yon mismo. Di ba? Pansin mo, wasak yung release ng tren yan eh. Release ng tren yan. World War II siguro yan. Winasak ng Hapon. Yan. Kasama yun sa mga storya doon. At kasama din to. Sino yan? Si Amalia Puentes. Saka si Eddie Rodriguez. Mismo, Eddie Rodriguez. Itong nagsulat ng libro ay kasabay na nag-audition ni Eddie Rodriguez. Talaga? Doon sa unang pelikula ni Eddie Rodriguez sa LBN Pictures. Ang audition sa kanila, babag. Nagsuntukan sila sa director. Malaki to si Eddie Rodriguez, natalo siya. Mistiso yan eh. Mistiso. Gusto kong pakita sa iyo yung mukha nung nagsulat ng libro, maya-maya ng konti. Pero, panahon din lang Hapon yun. Tulad niya, no? Isang concentration camp yan. Sa Bulacan. Yan, oo. Hapon. Although hindi kasama yung picture na yun sa libro. Ang storya dito, ang mga bata nung araw, kasama yung author ng libro, ay mga child propagandists. Kinuha sila ng Hapon. Tinuruan sila ng Nihongo para tulungan ng Hapon na magpropaganda. Mga bata ito, 10, 12 years old, 15 years old. Araw. Oo, kinuha ng mga Hapon. Isa siya doon. Kaya yun yung storya. Ang pamagat po ng libro ay mamaya papakita namin ni Kuya Jopi. Da-download ko lang yung cover para makita niyo. Pero bago yan po, sa pagbabalik po namin, papakita namin sa inyo yung coronavirus update sa buong mundo. Para makita natin ano ba nangyayari sa buong mundo. Gaano ba karami na ang na-infect na, ilang daang milyon. Hindi pala. Ilang, mga nasa 27, 28 million na ngayon. Mamaya po yung exact number. Sa pagbabalik po ng Ugat Pinas. Balik po kami. Day-to-day symptoms of COVID-19. Before proceeding, please note that this general overview is compiled for initial self-assessment only and may vary for each individual. If you are not feeling well, you should immediately consult a medical practitioner to have an accurate diagnosis and proper treatment of COVID-19. The typical daily symptoms are concluded from the study of 138 patients at Zhongyang Hospital of Wuhan University, and another study involving 135 patients from Jinyintan Hospital and 56 patients from Wuhan Pulmonary Hospital. These symptoms are broken down into Day 1 to Day 2. The beginning symptoms are similar to the common cold, with a mild sore throat and neither having a fever nor feeling tired. Patients can still consume food and drink as usual. Day 3. The patient's throat starts to feel a bit painful. Body temperature reads at around 36.5 degrees Celsius. Although it's uncommon, other symptoms like mild nausea, vomiting or mild diarrhea are possible to set in. Day 4. Throat pain becomes more serious. Other symptoms like feeling weak and joint pain start to manifest. The patient may show a temperature reading between 36.5 degrees to 37 degrees Celsius. Day 5 to 6. Mild fever starts. The patient show a temperature reading above 37.2 degrees Celsius. The second most common symptom, dry cough, also appears. Dyspnea or breathing difficulty may occur occasionally. Most patients in this stage are easily feeling tired. Other symptoms remain about the same. These 4 symptoms are among the top 5 key indications of COVID-19, according to the final report of the initial outbreak conducted by the Joint Mission of China and WHO. Day 7. The patients that haven't started recovering by day 7 get more serious coughs and breathing difficulty. Fever can get higher, up to 38 degrees Celsius. Patients may develop further headache and body pain, or worsening diarrhea if there's any. Many patients are admitted to hospital at this stage.
Day 8 to 9. On the 8th day, the symptoms are likely to be worsened for the patient who has coexisting medical conditions. Severe shortness of breath becomes more frequent. Temperature reading goes well above 38 degrees. In one of the studies, day 9 is the average time when sepsis starts to affect 40% of patients. Day 10 to 11. Doctors are ordering imaging tests like chest X-ray to capture the severity of respiratory distress in patients. Patients are having loss of appetite and may be facing abdominal pain. The condition also needs immediate treatment in ICU. Day 12 to 14. For the survivors, the symptoms can be well managed at this point. Fever tends to get better and breathing difficulties may start to cease on day 13. But some patients may still be affected by mild cough even after hospital discharge. Day 15 to 16. Day 15 is the opposite condition for the rest of the minority patients. The fragile group must prepare for the possibility of acute cardiac injury or kidney injury. Day 17 to 19. COVID-19 fatality cases happen at around day 18. Before the time, vulnerable patients may develop a secondary infection caused by a new pathogen in the lower respiratory tract. The severe condition may then lead to blood coagulation and ischemia. Day 20 to 22. The surviving patients are recovered completely from the disease and are discharged from the hospital. Walang komplikasyon ang buhay mo noon. Kalooban mo'y panatag, kalangitan ay maliwanag. Ang daan ay tuwid at patag. Sa buhay mo bawat pusong naglalakbay, dumarating sa sangandaan. Ngayong narito ka, kailangang magpasya. Aling landas ang susundin ng puso? Saan ka liligaya? Saan mabibigo? Saan ka tutungo? Ay daling sumunod sa hangin at agos. Aasa ka na ang dalangin gagabay sa iyong damdamin. Ngunit saan ka dadalhin ng hangin at agos? Alam mong bawat pusong nagmamahal dumarating sa sangandaan. Ngayong narito ka, siya. Aling landas ang susundin ng puso? Saan ka liligaya? Saan mabibigo? Saan ka
Justin had an awesome weekend. Now that it's Monday morning, he's taken the good vibes into the office and surprising his work pals with donuts. Problem is, tasty treats aren't the only thing he's about to share. Justin doesn't know it, but he picked up a germ at a concert last week. Now he's sprinkled his donut box, his hands, and the office door with those germs. In real time, as Justin says good morning to John, and Ashley grabs her favorite Boston cream, those germs have hitched a ride onto two new hosts. With a rub of the eyes and a gulp, they're through the human front door and ready to get down to the business of making people sick. A little later, George comes with the mail. Justin offers him a donut, and with a tickle in his throat, turns his head to cough. Justin says bye to George and leaves more germs behind. George starts making his deliveries, and as you can see, there's no return to sender on Justin's leave behind. All it takes is a touch of the germy mail, and then a touch of the mouth, nose, or eyes for a person to become infected. When it's time to call it a day, Ashley brings the infection onto the train. She hasn't washed her hands in hours. The germs covering them make a pit stop on the grab bar before finding a home on some new hands. A few cars over, Justin is coughing again. In these tight quarters, that's bad news. He and his fellow passengers get off the train and head to their homes. The spread continues. But what if Justin's morning had gone more like this? A sneeze into the elbow, and then some hand sanitizer to be safe, a cough into a tissue, and a good job throwing it away and washing hands. Coworkers don't touch their eyes, noses, or mouths, no matter what. By following those steps, Justin's germs could have stayed away and slowed the pace of the spread. And here we are again. We're back. And we're back. Yun nga, kinikwento ko kanina. Mabalik po tayo. No? Yung sa libro, ito na, download ko na yung ano. Nilaunch namin libro kanina is called, ito, The Living Episode. Yan. Herman M. Cruz. Basa mo? Maliit-liit nun ah. Yan. Malaki tong computer ko eh. Parang akong tatay ito eh. Kasi tatay siya ng yumao kong kaibigan, si Norman. At tatay din siya ng isang ate ko na boss ko, si Ma'am Gladys, na dating provincial administrator at dating presidente ng NAPOCOR. Nag-decide yung tatay nila, si Tatay Herman, na magsulat ng libro as 2019. Sabi lang niya, gusto lang niya i-compile yung mga storya niya. Stories nung sinulat niya kasi writer talaga siya. Writer talaga siya. Tapos nakita niya na sayang yung mga storya ko. Ika niya, sabi niya parang dapat pala sinulat ko. So sinimulan niya mula sa ina niya, sa ama niya na dating trabaho sa Intramuros. 1800s pa. The late 1800s. Late 19th century. So, sinulat niya doon, kaming dalawa, nag-usap kami, ano pa magat natin dito na compile na namin, kasi mananang living.
At nilaunch na po ito kanina sa panghuling araw ng pambansang komperensya sa Bulacan. Historical conference. Online, their very first. Natutuwa sila dahil ito yung ending nila, parang culminating event. I-launch ng libro. So talagang available po ito online. You can buy it for just 250 pesos. At Mura! Mura. Maganda yung libro. I'm part of it. I'm dahil kasama lang ako. Educational pa. Hindi ka Maganda. gumamit ng hindi ka gumamit ng pen name, totoong pangalan mo nilagay mo? Ang pangalan niya yun. Tinulungan Hindi ko ka. lang na buuin. Tapos, yung net proceeds ng sales ng libro ay mapupunta sa charity. Kamukha na ginagawa natin sa Nazareth. Sa Nazareth Home for Children sa Busos, Bulacan. Sa foundation para sa mga naulila at inabando ng mga bata sa Busos. Yung benta ng libro, yung neto noon, doon pupunta. Kasi bahagi ng story ng libro ang encounter ni Tatay Herman sa isang itang bata na itak na nawala ng magulang na pinaampon sa kanya. Maraming gano'n maraming storya si Tatay na gano'n na sa pag-ikot niya sa Pilipinas, mga bata yung lumalapit sa kanya, tinutulungan. Abangan niyo po yan, the living episode. Batiin mo na natin yung mga kasama natin. Uy! Ika-Vilma. Bolo. Si Arnel nanonood. Ba't nandiyan ka? Sumama ka dito. Uy, si Kim Montano. Kim, may nakita na kayo niya ni Melbourne. Maraming nanonood, Bok eh. Gusto mo batiin ko? Sige, batiin mo sila. Malakas yung background music mo. Mas malakas sa boses mo. Malakas ang boses mo? Hindi, yung music, mas malakas kaysa sa boses mo. Sige. Ayan. Mahina na. Batiin ko lang, Bok, ha? Sige. Si G. Tamayo, nabasa mo na ata to, si Rom Pilahio, si Supring Barandino, Bah, si Cecilia de los Santos, dami si Sino ba yan? Mateo, si Marie Robes Tamayo, Vilma Borlongan, Joan Borlongan Reyes, Cristina Bautista, Maripela Balite, si Rico Imson, Lolit Dayao, si Susan Cruz, si Mary Jane Perlas Abes, si Rosalinda del Puerto Magtira, si Arnel. Oy, pumasok ka na rito, Arnel. Nanonood ka lang. Si Gal Marcos at saka si Nonet Quinto Manansala. At Uy. saka si Bong Alperes. Di ko kilala. Di ko alam. Baka kamag-anak. Pag dilimilito yung background natin. Ha? Dilimilito yung background natin dito. Alam mo, may problema ang Facebook eh. Pag nagbukas ka nagbukas ka ng StreamYard, lalabas doon. Ayan, tamo, ngayon lumabas. Lumalabas doon, may problema ang Facebook sa mga scheduled broadcast. Namumuwala ang social media ngayon ng mga live broadcast kasi hindi na nag-meet ang tao eh. So pupunta sila ng online, pupunta sila ng Zoom, pupunta sila ng StreamYard, ba't ibang mga streaming applications para Facebook. Oo, nahihirapan ng Facebook. Kaya 3 days na daw na gano'n. Ako din, sa experience namin doon sa konferensya, yung first 2 days, na-stream ko sa YouTube channel natin. Pero yung last day kanina, hirap akong pumasok ng YouTube. Hina. Ang Napunta. hina ng hina-hina ng Facebook. Talaga. At Nasa naalala ko, tabi na ako ng Bok. Nasa tabi na ako ng wifi ko, ha. Tinabihan ko na yung wifi ko. Nasa labas. Sa sala ko yung wifi ko, eh. ito katabi ko eh. Tumabi na ako dun. Dala ko yung cellphone ko. Cellphone ko, may data pa to kasi yung cellphone ko eh. Monthly ang bayad ko dyan eh. Tapos, binuksan ko pa sa internet. Walang yan. Yung Facebook talagang Bok. Yung bang suso.
yung pagong na nakasakay sa suso. Ganon Madudurog, kabagal. madudurog yung susunod. Ganon kabagal kanina. Yung Tapos, suso, yung snail, nakasakay yung pagong. naalala mo nung nagsimula tayo ng Zoom tayong dalawa nun? Yung umiikot lang na ikot na gano'n yung yung Oo, ikot hindi na ikot, makapasok. hindi makapasok. Nagsisimula na siguro yung problema nila nun eh. Isipin mo, 4 na oras yung konferensya. 4 na oras kang nakababad doon. Di ba, ang tagal, ang daming data nun. Ganon yung nangyari sa'yo? Ikot lang na ikot? Ikot ng ikot. Ang ginagawa ko doon, pinapatay ko yung laptop. Inaano ko, nire-restart ko yung laptop, restart yung internet, tsaka papasok. Ganon. Ganon ginagawa ko, Bok, pag ganon tayo. Kaya tayo lumanding na streamer. Dito wala akong problema. Wala akong problema dito. Ang problema lang nito, hindi tayo pwedeng umabot ng 300 o 500 tao. Lang sa Zoom. Ito pang production talaga. Anyway, pangako namin sa inyo, yung ating coronavirus update, bibigay po namin sa inyo ngayon mula po sa Worldometers, ang ating mga kaibigan sa worldometers.com. Ito po ay galing sa kanilang website, online database, at nakikita po natin na umabot na po sa 29,475,633 ang kabuuang kaso ng coronavirus sa kabuuan ng mundo. At dito po halos aabot na rin sa 1 milyon ang mga namatay dahil sa coronavirus. Ito yung maabot na ngayon sa 933,444 with a recovery of 21,299,727. Pag tingnan po natin ang kabuuan ang mga bansa isa-isa, nangunguna pa rin dito ang Estados Unidos na may 6,749,406 confirmed cases, followed closely by India, Brazil, Russia, Peru, Colombia, Mexico, South Africa, Spain at Argentina. Sa top 10 po ito. Ang Pilipinas, tingnan natin ang kalagayan kung nasaan na. Umakyat na po sa pang-21 ang Pilipinas. Grabe nakakatakot na talaga. With 269,407 confirmed cases. Ito po yung updated. Ang new cases niya ng araw na to ay umaabot sa 3,544 plus. Meaning nadadagdag pa siya. At ang total deaths natin ay 4,000 mahigit na po. 4,663. Ang new deaths na araw na ito ay 34. So, hindi po biro ang kalalagayan ng bansa pagdating sa coronavirus. At kahit ano pa ang gawin at kahit ano pa ang mga inisyatiba na patuloy na nilalabas ng pamahalaan, ang pinakabago dito ay yung pagbabawas ng distansya na kinokontra naman ngayon ng UP. Na ba't ka magbabawas ng distansya sa kapwa mo from 1 meter to 0.75 meters to 0.3. May mga target na gano'n. Walang scientific. Ang sabi ng UP, ang mga eksperto natin na nagsusuri, nag-analyze sa sitwasyon, walang scientific na batayan ang pagre-reduce. Ang pagre-reduce parang ito ay para lamang, ang tingin ko para mapuno lamang o mas dumami ang mga sumasakay. Naintindihan ko yung economic reasons nun eh. Because you want to fill the buses again, you want to fill the jeepneys again, you want the transportation sector to move again. Pero yung mga jeepney mo, patuloy mong binabarahan, patuloy mong hinaharang. Kumbaga, yung komprehensibo at scientific solusyon ay hindi ala pa rin dyan. Kasi ang mismo hindi ka nakikipag-usap sa mga eksperto mo eh. Nag-decide ka with a few heads, at mag-decide ka ng gano'n. So, I think marami pa rin gano'ng initiative. Baka baka nakakagamot yung nakakagamot yung white sand sa Manila Bay.
Baka kayang gamutin ng white sun yung mga apektado ng COVID-19 sa Pilipinas. Pala, bago ko dumaan yung apo ko, nagising eh. Birthday nito bukas. Happy birthday sa po. Birthday ng apo ko bukas. Kaya, pala kong ibili to ng mga, papatay ko ng 2 kalabaw to bukas. Kala ko ng kapitbahay. Pag nahuli ko, pwede. Pag hindi ko nahuli, kapitbahay na lang luluto ko. Lalo na yung mga ano tawag sa kanila? Mga Dutertards. Yung Hindi. pag binenta yung utak mahal kasi slightly use. Kaya, Grabe dilawang ka kasi. Ako dilawan. Baka yung ibig ko dilaw. Nagkakala po ng dilawan po kami. Hindi po. Wala po kaming kulay. Mga mistiso po kami. Mga mistiso lang po talaga kami. Hindi po kami mga dilaw. Hindi rin po kami asul at pula. Ako mistisong inchik. Halata naman. Ako po mistisong Kastila. Diba? Uy, ang mga lahi mo nabanggit sa seminar, mga manansala. Nabanggit sa seminar namin kanina. Kayo pala yung mga matatandang uri ng mga nag-aharing uri sa Pilipinas. Sabi ko Panginoong may lupa ka. National hero nga si Manansala, di ba? May street. May street pa nga kami sa UP. Manansala Street. At ako naman ang kanununuan ko si Nicolas Bagay, ang gumawa ng mapa na nagpanalo sa atin sa international court laban sa China. Laban sa China. So, yun. Si Nicolas Bagay. Hanapin niyo po yan. Si Nicolas Bagay. Puro pang sarili natin. Panginoong may lupa pala yung lahi ko. Oo. Mga natira. Hindi na bago yung mga pangalan. Kasi, Manansala is not a Spanish name. Right? Ano yan? Spanish name ba yun? Hindi Tagalog yun. Pampanga galing yun. Pampanga. Tama. At ang Pampanga at Bulacan ay hindi po halos naghihiwalay. Naghihiwalay. Nagtatawi. Ebon at itlog lang naman ang pagitan Correct. Yung pong yung ugat, yung ibon sa kanila. Ano tawag doon? Pag tumawid ng tulay. Ebon. Ebon, yung itlog ng Bulacan, kapag tumawid na ng tulay ng Pulilan, patawid ng Pampanga, ay magiging itlog. Bumabata po yung ay, naging ebon, tumatanda. Ebon, tumatanda. Ganong kalayo yung pagitan. Mamaya po, pag-usapan din natin iba't iba pang mga updates sa panahon natin ngayon ng pandemya. Yung mga nakakatawa, yung mga medyo nakakainis, at yung in-between. Natatawa ka na inis. Mahirap po yun matawang mainis. Pero pag-usapan po natin mamaya. Sa pagbabalik namin, Ugat Pinas kontra COVID-19. Borla, good morning to you. It's obviously extraordinary to see 9 major pharmaceutical companies come together like this at the height of their competition over a vaccine and say and promise, we will not rush it. We will make sure science comes first, not politics. What prompted this? First of all, thank you for having me here. The only rival here it is the vaccine. The only rival here it is the virus and the time to get the vaccine to this. You're right, it's an unprecedented moment. It's an historic pledge. 9 vaccine makers are coming out saying that they will stand with science. And the world is looking to science right now, in particular to vaccine, to make sure that we will bring us to the end of this pandemic. However, with increasing public concerns about the processes that we are using to develop these vaccines, and even more importantly, the processes that will be used to evaluate these vaccines, we saw it as critical to come out and reiterate our commitment that we will develop our products, our vaccines, using the highest ethical standards
and the most scientific rigor processes. You know, just In yesterday, fact- sorry to interrupt, but I just wanted to ask you, because just yesterday the president said we're going to have a vaccine very soon, maybe even before a very special day, which was an allusion apparently to Election Day. How concerned are you about a comment like that? Look, I don't want to comment what the president says. What I want to say is that in this pledge, all the companies are saying that we will only submit for authorization when we have evidence of safety and efficacy that are coming from a well-designed phase 3 study. You have said, I believe you've told investors, that Pfizer could know as soon as October if one of its vaccine candidates is safe and effective. Others in the administration, the vaccine chief, Moncef Slaoui, said he sees a very, very low chance of a vaccine by Election Day. Dr. Fauci said it's unlikely, although possible, that you could know about efficacy and safety by October. So where does this stand for you? For our vaccines, our phase 3 is progressing very well. We have already recruited 25,000 patients. When the study will read out depends on multiple variables. But right now, our model, our base case, predicts that we will have an answer by the end of October. Of course, this is only a prediction. It is 60% the chances in our base case that we will have an answer by the end of October. An answer, and that is only an answer. Yeah, I was going to say, so that would be an answer to whether it's safe and effective, not an approval, not shots in the arm in October. Absolutely, yes. Yeah. Absolutely, yes. Okay. It is going to be if it is safe and effective. Before I let you go, we put up a poll number. I'm sure you've seen these. A quarter of Americans said they don't want to get the vaccine ever. Another poll out this weekend from CBS said that 65 people thought that a vaccine in this year would be rushed. You know, people have trust issues. They've got trust issues with the government, and frankly, they have trust issues with pharmaceutical companies. What would you want to say to them this morning? First of all, I understand their concerns, and I understand their concerns because there is so much confusion during this COVID crisis that no one knows whom to believe and what to believe. However, they need to know that, one, we are making vaccines and we are making medicines for 171 years in Pfizer. We were founded in Brooklyn 171 years ago. And we plan to honor our history, and we will only bring to the world a vaccine that have been proven safe and efficacious. And also I want to tell them that their decision, they need to understand, will not affect only their lives, which at the end of the day, it is their judgment, but will affect the lives of others. Because if they don't vaccinate, they will become the weak link that will allow this virus to replicate. Well, the stakes could not be higher, sir. Thank you to you and your scientists who are working hard for a vaccine, along with the other pharmaceutical companies. We're looking for good news as fast as possible, but as safely as possible, too. Thank you, Mr. Boyle. I appreciate it. Thank you very much. Sabihin mo sa akin na ako'y manghihintay.
back. We're back. That was Ferry Baltasar and Roman German. Narinig mo ba? Ano yan? Bad Breath Floating and One Roots. Yan din ako nag-record nung debut. Debut. Naramdaman na ngayon parang nag-debut. No? Yun, ang totoo, nag-debut ako ng at the age of 54 last year. Nag-debut ako ng album na lumang kanta pa rin. At si Ferry Baltasar ang tumulong sa akin. I will always thank him for that. Of course. Kanina pinakita natin Kuya Joppy yung Pfizer. That's a very new development in the US. Pfizer is leading the development of a vaccine. And they're not really optimistic. Hindi sila masyadong maasa na kaagad mangyayari. At tinatanong, hinuhuli siyang pilit nung commentator, nung reporter, anchor, sinasabi. May kinalaman ba to dun sa sinasabi ni President Trump? Hindi sumagot yung the spokesperson. Yung pag-usapan yan, walang kinalaman sa politika yung pinagawa namin dyan. Diba? Which I think is a very safe answer. Hindi lang very safe, hindi yun ang tamang sagot doon. Huwag mong hayaan yung politika ng bansa ang magtulak sa'yo para madaliin ang isang napaka-sensitibong vaccine na posibleng magsalba sa buong sangkatao. At mamaya, papakita natin, kasi meron ding isang news report just recently din, na may isang, iba may clinical trial for humans. Pinigil nila yung trial, yung stage 3. Dahil nagkasakit bigla yung sinubukan nila. Nangyayari po ito. Remember, ang totoong, ang realidad talaga ay hindi ito aabutin, hindi ito hadali ang proseso. At siguradong may babalik, siguradong merong side effects na mararanasan. Dahil clinical trials na ito, trials eh. Wala pong sigurado sa trials. Kaya kahit ano pa sabihin ng presidente mo, kahit ano pa sabihin ng kung sino mang Poncio Pilato, na ito ay, baka na lang natin to. Sa Oktubre meron na to. Sino ba naman? Oktubre, pero ang katotohanan po mga kaibigan, huwag po kayong malulungkot. Pero matagal pa po ito. Isang taon sana meron. Next year. Magpasko't magbagong taon po tayo ng masaya. Sarili nating pamamaraan. At umiwas at maging ligtas po tayo. Pero po yung maniwala tayo, isaalang-alang natin lahat ng ating kaligtasan sa isang tao o sa isang pamahalaan, ay mahirap po yun. Yun po yung ating panawagan dito. Mag-isip po tayo muna para sa ating kaligtasan at tumulong tayo sa kapwa natin na maligtas din. Kasi po, walang anumang pangbobola na maaaring magpaniwala sa akin o sa amin na ito'y masosolve sa araw ng Pasko. Hindi po si Joe Marichan ang makakako sa inyo. Matatao dito sa araw ng Pasko. Kahit po makita kayo ng girls and boys selling lanterns on the street, hindi pa po mawawala ito. Mahirap kasi yung mahirap yung paasahin, mahirap kasi yung leader ka, tapos paasahin mo yung mga tao na okay mag-alala, malapit nang lumabas yung gamot at yun na yung pag-asa natin. Paglabas ng gamot, sigurado gamot na kayo. Yung ganun ba? Wala man lang na wag muna natin asahan yun, malabo pa yun, hindi pa sigurado, kaya ito muna yung mga gawin natin at dapat yung gawin. Kanina, nanonood kaming mag-asawa ng balita eh. At sisimulan na yung trials eh. Ito, may in-identify ng mga centers, 3 ospital sa Maynila, 2 sa Visayas, at 2 sa Mindanao. Sa Davao, yung Davao City yung 2. So mga ilan, 3, 2, 7. 7 pong ospital pa lang ang magsasagawa ng clinical trials doon sa 3 pinaka-nahagip ng COVID-19. 3 lugar. So, ibig sabihin, susubukan pa lang po ito. Pag sinabi po natin clinical trial, i-testingin po ito sa tao.
Na-test na po ito sa tao nung mga kumpanya. Pero itetest ito sa mas maraming tao para makita kung epektibo sa loob ng 14 na araw. Ang magic number pa rin po yung 14 dito. Pag in 14 days, ay baka ang gagawin ito, palalabasin sa mga infected areas. Hindi ko alam kung paano gagawin yung clinical trial. Pero ito po ay trial lamang. Huwag po natin bigyan ng huwad na pag-asa ang mga sarili natin na sa Pasko nga ay matatapos nito. Siyempre, pinapanalangin natin na mabilis. Pero ang pinapakita pa namin sa inyo ay mga eksperto at mga tagagawa ng vaccine. Ang Pfizer ay halos 100 o mahigit pang 100 taon nang gumagawa ng mga bakuna. At ang patuloy po kasi ang ating pag-inom ng mundo, patuloy din ang paglabas ng mga epidemya at mga kaya andyan yung mga kumpanya na yan at negosyo nila ang gumawa ng mga lunas. At sila mismo nagsasabi, matagal pa po ito. At mamaya, sa break namin ng Kuya Job, gusto namin ipakita sa inyo ang isang balita na kamakailan lamang nangyari. Ito ay isang pangyayari sa isang clinical trial sa Amerika kung saan ang isa sa mga pinatrial nilang pasyente ay nagkasakit kaya pinatigil. Ito po ay posibleng mangyari sa Pilipinas. Ano po? Pag ginawa yung mga trial na ito, posible ang mga ganitong mga senaryo. Kaya po, dito sa Australia, tuloy-tuloy yung may sariling vaccine ng Australia. Tapos, tuloy-tuloy yung medical testing sa mga tao. Tuloy-tuloy. Ganun talaga. At sa atin, may sarili ang Australia, hindi kumuha sa UK ata, nakipagtulungan sa UK, tapos meron sarili ang Australia. At hindi po nakakatulong ang mga deklarasyon na gusto papaboran mo ang Russia at ang China. Samantalang ang daming bansa na may mga teknolohiyang gumawa ng bakuna at para mo binastos yung iba na to na willing naman tumulong sa iyo. Yung UK, galing sa balita na UK, Australia, marami, Ukraine, Australia, marami po mga bansa. Ang sa akin lang, ibukas po natin ang mga isip natin at palakasin ang loob natin na ang buong mundo ay nag-uunahan para makagawa. At huwag po tayong masyadong mayabang na mga bansa lang to ang gusto natin. Mas kailangan po natin ng tulong ng mas maraming bansa. Sino yung po pwedeng maunang makatulong? Yun yung kunin natin. Huwag yung tayong masyadong mayabang. Kung saan ka po pwedeng umutang, yun yung bansa na ipopromote. Para sa ating lahat po ito. Sige po, at babalik po kami at papakita namin sa inyo yung video na yon pagkatapos ng break na ito para makita ninyo ano yung mga posibleng mangyari sa mga human trial. Okay po, balik po namin. Coming out of Britain, a clinical trial for what is considered one of the more promising COVID-19 vaccines. That trial has been placed on hold. This is the Oxford vaccine in concert with AstraZeneca. They have paused the trial because a patient fell ill without explanation. Cindy Palm is on the story with the latest from London. Cindy. Well, Heather, the World Health Organization has come out to say safety is the primary focus and that pausing a trial is actually pretty routine. Meanwhile, the UK's medical regulator says it is urgently looking at the information and seeing if this trial can restart as quickly as possible because the University of Oxford vaccine that is being developed by the British pharmaceutical giant AstraZeneca is seen as one of the more promising candidates in the fight against COVID. There are dozens of clinical trials taking place around the world, including many in the US. However, this case in particular involving the participant who fell ill, that is a case out of here, the UK. It is unclear if this person fell ill as a result of this vaccine, which is key. Take a listen to what one medical expert said. If a serious adverse medical event occurs, we want it investigated. The company immediately put the trial on pause, and an external group will be doing that investigation to try to determine whether this was a coincidental event, would have happened anyway,
or might be causally related to the vaccine. We're not even sure that the person received the vaccine could have received the placebo. There are several trials going on around the world, but less than 10 that are in this late stage phase 3 human trial process. Heather. This whole thing really highlights, Cindy, the issue of safety, and that's something that we've been reporting on of late because of concerns coming out of the U.S., notably allegations or suspicions of political pressure, political interference in the whole vaccine approval process. We have had in response really an unprecedented pledge from a number of pharmaceutical companies assuring the public about the safety of whatever vaccine emerges. Tell us more about what they have done. 9 major drug companies, including AstraZeneca, pledged yesterday that they will not try to speed up the government approval process unless they know that their potential vaccine is safe. And this is a way of trying to quell any fears from the public that the process is being expedited. We know that President Trump recently said he believes that a vaccine could be ready by the presidential election on November 3rd, that this is a possibility, which is just a couple of months away. And that is quite optimistic and more optimistic than what some of his health officials have been saying in the Trump administration. At the same time, though, you have companies, for example, Pfizer, BioNTech, who say that they could be seeking government approval by mid-October or early November. Heather. Cindy, thank you. Cindy Palm, live from London this morning. You can learn more about the global development for vaccines online. AstraZeneca just one of more than 150 different candidates in various stages of development, and the CBC Vaccine Tracker has all the information you might be interested in, as well as how the individual vaccines work and the pros and cons associated with each of the different types. It's online for you now at cbc.ca/vaccine tracker. Happy birthday, Joby. I wish you all the happiness and then good health. Sana maging healthy ka lagi. And then, ito yung kanta na lagi natin kinakanta nung araw, mga 37 years ago. Yun. And then, sana magkita pa tayo at makanta ulit natin siya. Ang gano'n. Okay? Sa pagsapit ng dilim, naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating. Pagkat ako'y nababalisa, hindi ka kapiling.
Si Lola yung kumanta, Lola G ah. Wala audio. Hindi kami nakakausap ni Lola G. Busy-busy. Ako rin naging busy ako Tagal ko rin dinakausap si Lola. Sabi nga may sinasabi sa akin na ang panibagong negosyo. Hindi ko maasikaso. At pasensya ka na kapatid at talagang hindi ako makaugaga. Nanonood siya ngayon Ayan ano siya Oo. Kanina lang natapos yung webinar namin. Talagang dapa ako. Dapat matutulog ako ngayon. Naisip ko, nanligo na kami hindi umi-air. Kaya kailangan na yung bumawi. Natapat naman ng Kuya Endong nasa naka-online si Endong mamaya, sana abutan natin yung programa nila. Matagal niya pinag-uusapan yun. Pero sabi ko sa kanya pinadala ko imbitasyon ayaw pa rin. Chris din from Saudi Arabia. Nakausap ko na isang araw. Sabi ko, wala kaming update sa inyo. Sana makapasok kayo. Dahil busy din. Sa akin lang, gusto ko lang malaman kung safe sila doon. Sana ako ay ligtas kayo dyan. Sila Kevin din sa Riyadh, sa Qatar. Sana alam Kuya Edwin mula sa Canada. Sana ligtas kayo dyan. Si Pepe kaya sa New York. Si Pe na ayaw magmaskara. Ayaw. Lumalaban. Oo. Patuloy mo kapatid, basta siguraduhin mo ligtas ka. Kumbaga may karapatan naman talaga tayo sabihin, ayoko magmaskara. Pero sana nga tama yung desisyon at mag-ingat-ingat lang. Ilang aming pakiusap sa inyo. Nadinig natin si Lola G sa kanyang makabagbagdamdaming awit na may dedikasyon pa. Birthday pa yun. Nung birthday kasi yun Birthday ni Kuya Jopian. Birthday pa. So, yung pinakita natin ay yung before the song of Lola G was a news report with another firm, another medical pharmaceutical firm, AstraZeneca. Kanina Pfizer. Yung AstraZeneca, nagka-problema naman sila sa vaccine trials nila. Actually, mataas na yung trial nila. Phase 3 na siya, human trials na. Tinurong nila, tinigil nila. Because nagkasakit yung isa nilang pasyente, yung kanilang nawatawag sa ganun. Yung subject ng trial, nagkasakit ng walang kadahilanan. So, ang tingin nun, parang may epekto yung vaccine. Kaya tinigil. So, ito po yung natural na proseso ng pag-develop ng isang bakuna. Trial and error. Ang mahirap kasi sa Amerika, Bok, malapit na eleksyon, Nobyembre. Ginagamit sa politika. Ginagamit ito nung kasalukuyang presidente para ipangako sa tao na bago dumating yung eleksyon ay meron ng bakuna. Pag dumating yun, bago yung eleksyon, sa kanya nakakredito yun. So, yung kung ganong pag-iisip, wag nating ituro sa mga anak natin, para ikaw ay iboto at magustuhan ng kapwa mo, kailangan may magawa ka sa taong bayan. Yung po napakalaking kabalbalan na maituturo sa ating boboto niyo ako dahil ako nagligtas sa inyo. Pero hindi Pinaganda yung dagat, Bok. 398 million. Boto niyo kasi naging puti ang naging Boracay ang coastal ang Manila Bay. Tapos nililihis pa yung issue, Bok. Ano gusto nyo? Basura o yung buhangin na puti? Hindi po yun ang usapin. Hindi po yun ang issue. Huwag po natin gawing tanga ang mga mamamayan. Huwag po natin gawing piloso po ang mga tao. Kasi ano po yan huwag nyo ilihis. Pag pumasok kayo sa klase, mabatukong pa kayo ng teacher nyo. Balik kayo sa grade 1. Kasi piloso po kayo. Basura, dati na yung basura. Mababalik na naman tayo doon sa mga hindi nag-asikaso ng Manila. Kasama ka doon Hindi ka din nag-asikaso yun Kasi sisi mo, pabaya.
Medyo ano po, medyo hindi po kasi yan, tulad nung isang nabasa ko kanina na sinisisi na naman ng mga toot na dilawan at mga toot ng mga nagrarally at mga toot ng mga terorista naman. Ganun eh, may kasamang toot. Laging may ano eh, censored eh. Para akala nyo nakakatakot kayo. Akala nyo siguro. Nakakatawa, hindi nakakatakot, nakakatawa na. Para na sila mga clown. Makapaikot yung taong bayan sa... Hindi lahat ng tao kaya niyong paikutin araw-araw. Sino yung nagsabi nun na yung lokohin mo ang tao, maloko mo siya sa isang beses? Pero English yun nakalimutan ko na yung sa English. You fool the people once. Yun. Parang ganun. You fool people twice, and you fool people thrice, whatever. Parang ganun. Basta ang huling-huli nun, kapag naloko mo ang tao ng ganito, ay ano ka? But you cannot fool the people all the time. All the time. Hindi lahat. At ito po ang pandemya po yung nangyari sa aking paniniwala bilang isang biyaya sa mga tao para makita nila na hindi sila dapat matakot. Hindi sila dapat tumahimik. Ang pagsasalita at ang pagreklamo, sabi nga ng reklamador, ay isang karapatan, isang obligasyon. Constitutional rights mo yun. At isang obligasyon. Isang obligasyon. Okay? Kung nakikita mo na kung naiinis ka sa mga nagreklamo, mag-isip ka. Ba't ba ako naiinis? Kasi ayoko magreklamo. At kung ayaw mo magreklamo, mag-isip ka. Ano problema mo? Okay. Yung ano lang yung book Isang tanong lang sa sarili, walang katapusang tanong na bakit? Bakit ba ako nagrereklamo? Bakit ba ako hindi nagrereklamo? Oo. Diba? Walang katapusang bakit at matutuklasan mo kung bakit. Tinuturo ko sa eskwelahan yan. Ngayon po kung kayo hindi nyo inabot yung eskwelahan at dahil sa kahirapan, tanongin nyo ulit, bakit hindi ako nakarating sa eskwelahan? Bakit? Bakit mahirap ako? Bakit? Yung po ay mauugat mo. Tawag na may tinuturo ko sa filosofya yun, pero hindi ko na palalalimin. Buksan niyo po yung mga mata nyo at buksan niyo po yung mga tenga nyo. Doon sa tamang dapat makita na balita. At isipin niyo po na ang pamahalaan ay refleksyon lamang ng iyong kapaligiran. At ang anumang nangyayari sa paligid mo ay dahil sa mga pinagtiwalaan mong mga tao. At sa iyo din. Kasi nagtiwala. So, suliranin ko ay isang malaking tanong na bakit. At ang pinakamalaking tanong po na bakit dyan, ano ang silbi? Bakit nangyari ang pandemya ito? Ano ang layunin nito? Lagi po natin isipin may ang mas mataas na layunin sa pandemya ito. At hanapin po natin. Pag nakita po natin yan, at nakatulong sa ating sarili at sa ating bayan, malaking bagay. Abangan po natin, mas marami pang mangyayari. At sana, lahat po tayo ay sabay-sabay na makaahon sa pandaigdig ng problema. Balik po, Ugat Pinas, sa aming closing. At closing na ba? Sa closing namin at isa pa pong video para pa rin sa atin. Ito naman ay yung ito? Ito po yung tungkol pa rin sa bakuna. Ito po yung 4 na yugto o 4 na phases ng pagtetest o pagtatrial ng bakuna para sa kahit anong bakuna, kahit hindi Covid-19. Para po maintindihan natin yung proseso dinadaanan ng paghanap ng lunas sa ating pandemya. Magbabalik po ang Ugat Pinas. When people say to me, oh, a lot of things are broken in the response to COVID in the US, the response has not been good. The one thing that hasn't been broken is the research infrastructure. Phase 1 is the one where it's about safety and immunogenicity.
So you take a very small group of people, healthy individuals, that you give the vaccine to A, determine if it's safe, and B, determine in a case of vaccine if it produces antibodies. You try to define the maximum possible dose that is safe to produce a maximum antibody response. And for that, you go into different populations. You may take younger, older, especially older individuals because they don't respond as well. This is sort of where the rubber meets the road. This is where you take people, you give the vaccine, you compare it to placebo, large populations, to see if it actually protects. They're not skipping any stages. It's just being done at a very quick phase. It's just being done faster than it would normally be. The time from virus identification to the first injection in humans was 65 days. I mean, that is the speed of light. That is so fast that it's just unbelievable. Hey, thanks for watching. If you like this video, check out these other videos from USA Today to stay up to date with all the latest news. Ako kagabi, kaya palang dumi-dumi. Saan napunta ang lima? Kaya nagkalat sa lapa. Kinilot kong aking likod pagkat sa inyo'y maglilingkod. Gumamit pa ako ng sabon, bagong-bago at galing sa kahon. Ako ay malinis, siguradong di amoy pawis. Pag tinaas ang kilig-kilig, siguradong tayong lahat ay mawili. Ako ay nagsipilyo at nagsyapo ng kabayo. Naglinis din ng tutuli o tenga ko ay kay dumi. Naglinis din ng tuhod, ng batok at ng pusod. Nagtanggal ng kachichas na nanggaling sa tsinelas. Ako ay malinis, siguradong di amoy patis. Napapabango at di mabaho ang aking katawan, walang hihipon. Ang kutis kay kinis, nag-ahit at bakit para hindi madungis. Sa pangit, nagpunas, pati puwit, naghugas. At bukas muli, tayo ay maguguli. Ako ay malinis, siguradong di amoy pawis. Pag tinaas ang kilikili, siguradong tayong lahat ay mawiwili. Ako ay malinis, siguradong di amoy patis. Napakabango at di
mabaho ang aking katawan, walang bibigo. Ikaw ba'y namamanid? Oh, yeah. Ako'y sawang-sawa at manid na manhin na.
That was Hoochie Coochie Mickey. Galing yun, ha? Oo, si Hoochie Coochie. Kaya solid performer yan. Galing, kaya lang yung gitara talaga. Right. Gusto mo ng gano'n, di ba? Gusto mo ng resonator eh. Oo, pero bibili ako, hindi ganon, tunog. Yun eh. Yung nakita mo yung in-upload ko, yung nag-live ako doon sa bar. Laki kasi yun. Resonator yung slide ginagamit niya. Laki yung resonator mo. Yun yung parang medium size yung kay Mickey. Anyway, pinili ko ay kasamahan ng mga kabilang sa mga musikerong nagsisipag-advocate ng fundraising para sa Toyo Stay Home Fund. Ito po ang Importante natin sila. Ng bandang Toyo, ng mga mabuti ang puso na tumulong na mapondohan ang ating mga musikero sa ilalim ng kayakap para sa mga working musicians. Kasi ang unang-una pong prioridad ng mga grupo ng bandang Toyo ay yung mga may sakit at matatanda na lalo na apektuhan dahil tumigil pati yung mga tugtog sa mga hotel, mga lounges na karaniwan tinututugan ng mga senior na mga musician. Di ba? Pag tapos ka na mag-rock and roll, punta ka na ng hotel, di ba? Medyo mahina ka na, tutug ka muna sa hotel. Tulad nung isang gabi, pinuntahan mo, mga bluesista na matatanda, may lola na drummer, di ba? Oo, may edad na yun, no? Tapos bluegrass ang tinitira. Galing. Sa Pilipinas, yung matatanda na may trabaho sa mga hotel, na patuloy na kumikita gamit ang kanilang mga talento ay natigil dahil sa pandemya. So ito po ang mga tinutulungan ng Bandang Toyo, ay ang kanilang Stay Home Bandang Toyo Fund na pinaparaan po at kasama din ng tumutulong sa kayakap na grupo ng mga musikero na tumutulong din sa mga working musicians. Tulungan po natin sila, mga kapatid. At kabilang po sa mga tinutulungan din natin dito sa Ugat Pinas Kontra Covid-19 ay ang reklamador page na nananawagan naman para sa pagbili ng mga USB. Ito po yung donation drive for flash drive, ambagan para sa mga kabataan. Ang iyong ambag ay gagamitin pambili ng mga USB flash drive na magagamit ng mga mag-aaral para sa online and distance learning ngayong taon. So, pwede pong ipadala ang inyong mga donasyon sa mga sumusunod na account numbers ng Bank of the Philippine Islands, ng BDO, at GCash. Ito po ay rektang makakarating sa reklamador page sa Facebook para makatulong po sa ating mga estudyante sa panibagong kaayusan ng edukasyon sa panahon ng pandemya. Okay, so ito po mga tinutulungan namin ang CDRC, ang kayakap at ang reklamador page, ngayon din ang Project Presence Companions ay direkta pong nakakarating sa kanila ang mga pondo. Hindi po ito dumadaan kahit sa ilong ng Kuya Jopy dahil ito po ay diretso sa mga accounts na matatagpuan nyo sa page ng Ugat Pinas Kontra Covid-19. Amin po itong nananawagan tuwing mag-broadcast kami. Sana po ay matulungan po natin ang mga kapatid natin na humihingi ng tulong. Hindi naman siguro kalabisan na hindi naman kailangan magbigay ka ng malakihang kagad eh. Yung mga maliliit na pag pinagsama-sama, lumalaki po yun. Kaya tulungan po natin sila. So kung na-enjoy niyo po itong gabi na to ng aming mga pag-uusap at mga balita at mga impormasyon, huwag niyo po kami ang inyong tulungan. Tulungan niyo po itong mga tao ito. At makikita niyo yung mga paraan kung paano sila matutulungan sa pahina ng Ugat Pinas Kontra COVID. Okay? Alright. Take it away. Naidaos po namin ng gabi na ito. Naidaos kayo sa wakas. Wala yung dalawa. Oo nga. Kaya itong dalawa na ito. Nakakamiss yung dalawa. Oo nga. Di ba rin? Babalik yan. Pagkabalik po kami sa Huwebes, papromise ko po sa inyo dahil talaga lang pong kailangan lang namin may mga commitment kami dapat natugunan. Pero sa Huwebes po, babalik kami. Mas marami. Sabi nga. Babalik live band. Mag-live band tayo, Bok. Mag-live band. Sa Huwebes, oo. Huwebes at Sabado. Mag-live band tayo. Ang Sabado po namin ay ang Folk Night.
free jam. At pinisika po namin na makabuo ng studio na pwede namin pag-recordan ng talagang medyo malulupit ng mga piyesa. Doon niyo po alam si Kuya Joppy, pag nag-record po yan, ay may kasama pang may kasama po. Nagbuo na ako, Boko. Oo. At kung nakikita niyo po yung nasa likod niya, ang galing mo ngayon, Kuya Joppy. Nasa likod po niya ang kanyang mga babies. Kita-kita niyo po. Lahat po yan, sabay-sabay niya tutugtugin sa Sabado. Isang gitara, isang kanta. Isang gitara, isang kanta. Opo. Para pong concert. Isang kanta po, mababago. Mamaya po, may mag-aabot sa kanya yung kanyang nurse. Kumusta na nga pala sila, Carly? Dadating si Carly bukas. Yun. Si Sandrina kahapon, andito. Yun. Meron po siyang nurse. Hindi po girlfriend. At ang sinasabi po natin dito ay ito po yung kanyang mga... Nag-aalaga po sa akin dahil baldado po ako. Baldado po siya. Kaya po panay ang labas ng baldado po siya. Hanggang dito lamang po siguro kami sa gabing ito. Makita-kita po tayo sa Webes at sa Sabado dito sa Ugat, Pinas, Kontra Covid-19. Live po tayo sa Studio E-Streaming YouTube page at sa Ronda Tech YouTube page. Sabay-sabay po yan. So, pwede rin mamili. At pag nagpunta pa kayo sa mga YouTube pages namin, please like and subscribe para po dumami tayo. Like and share. Dito naman sa page ng Facebook, Ugat, Pinas, Kontra Covid-19. Please like and share. At pinakamahalaga, tumulong po kayo sa aming mga tinutulungan. Alright? Maraming salamat po. Pabalik po kami. Good night. Good night. Magandang gabi po. God bless. Peace to the world. God bless. Bye-bye. Hello, I'm from the government with an urgent message about the coronavirus. We know many of you are confused. Some say it's no big deal. Italians are freaking out. The Chinese are hiding out. And Aussies seem to think the virus attacks your butthole. Medical experts have coined a scientific term to describe the situation we're now facing, a shit show. It's important to note that the shit show isn't caused by the virus itself, which we can manage, but rather by dangerous levels of egregious dumb fuckery spreading about the virus. Through forensic analysis, experts have traced the path of the dumb fuckery back to this malignant shit funnel, who said he's not worried about corona since it's no worse than the flu. One of the symptoms of dumb fuckery includes not understanding simple math, leading many to laugh off this virus for only having a death rate of about 2%. Since experts say the US alone could have 96 million cases, 2% of that comes to approximately a lot of fucking dead people. Of course, the death rate is much higher among older people. This has been largely dismissed due to another symptom of dumb fuckery, not caring about the elderly, or as experts call it, being an asshole. If left unchecked, this shit show can drastically worsen the impact of coronavirus by overwhelming a country's healthcare services. For example, the US only has 1 million hospital beds. Oh, and face masks will probably run out too. So as doctors and nurses get infected, there could also be a shortage of them. When you combine all that with a government that has no regard for science, a vastly uninsured workforce without sick leave, and millions of guns, you get what experts call a munted shit show. To avoid a munted shit show in your country, experts are now advising governments worldwide to be the exact opposite of America. If you're not already infected by dumb fuckery, we ask you to spread this graph among your friends and family instead of bullshit memes. It shows how by flattening the contagion curve we can slow down the spread of the virus so our hospitals and carers can cope. You can help flatten the curve by practicing hand hygiene, avoiding large gatherings, and phoning your doctor if you develop symptoms. Delaying the spread even by a month could prevent thousands of deaths, and not just corona deaths. It also means fewer deaths due to any emergencies requiring hospital care, which could mean you or your loved ones. And remember, if you do run out of toilet paper, Rupert Murdoch produces a wide range of bog roll replacements worldwide. This has been a message from your local government franchise. Goodbye. Authorised by the Department for responding to global emergencies when they threaten the stock market.
before my eyes, and the moving across the page. Suddenly the day turns into night, far away from the city. But don't hesitate, 'cause your love won't wait. Ooh, baby, I love your way every day. I wanna tell you I love your way every day. I wanna be with you night and day. Yeah, yeah. Ooh, doo-doo, yeah. Da-da, don't hesitate, 'cause your love won't wait. I can see the sunset in your eyes, brown and gray and blue beside. Clouds are stalking islands in the sun, sun, sun. Wish I could buy one out of season, but don't hesitate, 'cause your love won't wait. Ooh, baby, I love your way every day. I wanna tell you I love your way every day.